Hello guys, welcome pala sa aking channel, Kiko Mekaniko. So isang maganda at pinagpalang araw po sa atin lahat guys. Shout out po pala sa lahat ng po nakapag-subscribe ng aking channel. At maraming salamat po sa inyo lahat guys. Sa mga hindi po nakapag-subscribe ng aking channel, please subscribe my channel, Kiko Mekaniko. At pakipindot nyo na rin po yung notification bell na all para lagi po kayong updated sa mga ina-upload ko na videos tungkol sa paggagawa ng iba't ibang trouble, ng iba't ibang klase ng sakyan. So, sa ano pala guys, ito na yung latest update dito sa ginagawa ko na Honda Accord 2007 model. So, ito po yung may issue na mayroong mechanical sound or laking sound pagka ni-revolusyon, lalo na pag-aarangkada. So, kung makita nyo nga po guys, or mapapanood nyo sa nauna ko ng video na ito, napakapal ng oil sludge sa loob ng engine. So yung oil sludge na po yun guys, yun po yung nagbabara sa mga oil galleries or daan ng langis. So syempre guys, pagka nagbara yung oil sludge na yun, yung tamang volume ng langis ay hindi makakarating sa tamang oras sa mga rotational parts at mobile parts sa loob ng engine. So dahilan para mag-create ng mechanical sound or knocking sound. So ngayon guys, kung mapansin nyo, umaandar itong sakyan at andito po ako sa kalsada, sa highway. Niro-test ko lang po kung talagang nawala na yung knocking sound. So sa akin po guys, nawala na po yung knocking sound. So garantisado na naayos ko na po ito guys. So buti nagapan ito ng maaga-aga. Kung hindi, sigurado mauwi sa pagkakatok ng makina. So ang in-apply ko lang po dito guys, lubricating system restoration na rin. So para mag-function na maayos yung kanyang VTEC. So ngayon, accurate yung kanyang RPM dahil bawang adjust yung valvula. So medyo mas magandang hatak ngayon nito kaysa dati. So yan, Honda Accord 2007 model. Ang issue ay merong knocking sound. So ngayon okay na. At nilinisan ko lang po na may maayos yung oil pump, yung lubricating system. So nilinisan po ng maayos lang, tsaka adjust ng valvula. So yun guys, sana po may dagdag na po ako ng na dagdag konting kalaman tungkol sa ganitong trouble. So if ever guys na maka-encounter kayo ng ganitong trouble, mayroong mechanical sound sa loob ng makina. So minsan sa tapit lang yan. So kailangan valve clearance lang minsan ang kailangan. So pagka mayroong mechanical sound, naka-encounter tayo guys sa isang makina, kailangan buksan muna yung oil pan. So pagka wala namang debris ng bakal or tanso, so hindi pa naman sira yung makina, so pwede yung agapan ng lubricating system restoration lang. Pero pagka may mga bakal na, so subject for overhauling na po yun guys pagka ganun. So kailangan po tayo guys, medyo pulido lang pagkakalinis para garantisadong iikot yung tamang volume ng langis sa tamang oras at makarating sa on time sa mobile parts at rotational parts sa loob ng engine para swabe lagi yung andar. So once again, para hindi magkakaroon ng oil sludge yung loob ng makina, kailangan pong sundan yung tamang pagpapait ng langis sa tamang oras. O yung kailangan sundan yung tamang kilometer specs. So every 5,000 or every 10,000. So panatili lang po guys na magpait ng magandang quality ng langis nang sa tama sa oras. So hindi po magkakaroon ng oil sludge sa loob ng engine. So yun guys, hanggang dito lang po ang video at meron po akong gagawin. Hanggang sa susunod po maraming salamat po. God bless.